kay Mr. lang, ano? Kay Mr. Yung Lang, at pangalan niya. nakalagay pa ay single. Ayun, ano, kumbaga para siyang tinapon sa labas, ano? Yes sir, parang di siya kasali dito sa usapan, hindi lumabas ang pangalan ni Mrs. Okay. Ngayon, ang gusto niyang malaman ay ano ba ang status ng kanyang pagmamay-ari dito sa lupang ito at ano ang kanyang pwedeng gawin. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ito po si Atty. Edwin Thompson at kasama ko po si Atty. George Katigbak at makikipagkwentuhan po kami sa inyong muli tungkol sa mga Usapang Lupa. Ayan, tama. At magandang araw sa iyo, sir. Magandang araw po sa lahat ng ating taga-subaybay. Simulan po natin itong episode natin ito. Magandang episode nito, sir, kasi ito ay tungkol sa isang kwento na ipinadala sa atin, yung katanungan. Ang nangyari ay mayroong mag-asawa. Itago natin sa pangalan ng Mr. at Mrs. Okay, ganda. Na kung saan sila daw ay nakabili ng lupa nang sila ay kasal na. So mag-asawa na. Mag-asawa na. Bumili ng lupa. Bumili ng lupa. Mm. Kaso, nung makita ni Mrs. ang titulo, nakapangalan lamang sa pangalan ni Mr. Okay, kay Mr. lang, ano? Kay Mr. Yung Lang, at pangalan niya. nakalagay pa ay single. Ayun, ano, kumbaga para siyang tinapon sa labas, ano? Yes, sir. Parang di siya kasali dito sa usapan. Hindi lumabas ang pangalan ni Mrs. Okay. Ngayon, ang gusto niyang malaman ay ano ba ang status ng kanyang pagmamay-ari dito sa lupang ito at ano ang kanyang pwedeng gawin. Okay, Atty. George, siguro sa pagsagot nito, kailangan nating mag-refer sa mahiwagang aklat, ang PD 1529, ano? Anong sinasabi ng mahiwagang Sa aklat, section sir? 45 ng PD 1529, ang sabi diyan na ang may-ari ng lupa, no, kapag nakarehistro sa Torrens Certificate of Title System, ay kailangang ibigay ang kanyang pangalan, ano, statement ng kanyang pangalan, kung siya ay may asawa, address niya, at kung siya ay may asawa at ang property na to o ang lupang kinuha nila ay conjugal, dapat ito ay nakapangalan sa kanilang dalawa. Sa kanilang dalawa. Kay Mr. Yun at kay ang Mrs. sabi ng section 45, ano? Pero doon sa kwento mo, parang hindi ganyan ang nangyari. Hindi nga sir parang ang sinasabi niya, nung makita niya ay hindi kasama ang kanyang pangalan. At single lang inilagay, ano? Single ang nilagay. So, merong pagsisinungaling ba o mali? Ano? Pwedeng nagsinungaling o pwedeng mali. Maaari, siguro sa paggawa ng deed of sale, nailagay dito ay pangalan lamang niya at saka single. Okay. Yan. So, ano ba ang kailangan gawin dyan? Yan iba'y pag sinasadya o Okay. may pagkakamali lamang? Ano ba ang dapat yun dyan? Ang gagawin natin muna, dun muna tayo sa malinis na isip, ano? So, sa malinis na isip, sa mahiwagang aklat natin na PD 1529, sa section 108, ano, ang sabi dyan, na kapag ka merong mali, ano, sa isang titulo, ay pwede mo naman itong baguhin, ano? Yung i-amend o i-correct yung mga entry na mali, ano? Saan sir pupunta? Sa LRA ba yan? Pupunta ka sa korte, magpa-file ka ng petition for correction. For correction of amendment on the certificate of title. At ano kaya ang maaaring sabihin ni Mr. Don, ano? O ni Mrs., ano sa tingin ko kung pwedeng sabihin nila na nagkamali lamang. Halimbawa, kung hindi naman sinasadya ang pagkakamali, maaaring sabihin nila sa korte na meron pong pagkakamali nung ginawa ang titulo, malabo ang mata nung gumawa, o mahina ang pandinig nung nagsulat. O madaling At sabi sabihin yung sa ito'y, deed of sale, ano? Sa deed of sale, ibig sabihin ito'y inosente ang pangyayari, hindi nila sinasadya na alisin ang pangalan ni Mrs. So meron lang mistake o error, Mistake, ano? mistake. Mistake lang o error nung ginawa yung deed of sale. Kung galing ito sa deed of sale, na instead na married ang nakalagay, ang inilagay ng notaryo ay single, ano? So, paano naman, Atty. George, kung halimbawa, talagang sinadya naman ni Mr. at ang dalawang ibon na ito, yung lovebirds na to, talaga nag-aaway na. Halimbawa, talaga ito ay papunta na sa hiwalayan, o baka nagkakasuhan na to, ano? Ang maaaring
mangyari dyan. Naku, kung kayo ay kagaya ni Mr. at ni Mrs. na medyo nagkakalabuan na at naandito kayo sa ganitong sitwasyon, ay sa tingin ko ay maaari po nating kasuhan si Mr. ng falsification of public documents kasi merong panloloko, panlilinlang na nangyari dito. Ibig sabihin, kung talaga sinadya ni Mr. para i-chapwera si Mrs., ano? Yes, sir. Kakasuhan ng kriminal ni Mrs. si Mr. Ano? Maaari, Huwag naman maaari. sanang dumating sa ganung punto, ano, mga kababayan, dahil kahit papaano naman, nagmahalan din itong dalawang to, ano? Kaya nga lang, pagdating dito sa bilihan ng lupa, medyo nagkaroon ng gulo. So, Atty. George, dadako tayo sa mas malayo pa, ano? Paano ngayon kung naibenta na pala to ni Mr., ano? Nung malaman ni Mrs., huli na lahat, naibenta na. Naku, dalawang maaring mangyari dyan sitwasyon, sir. Kung ang nakabili ay walang kinalaman, hindi niya alam na at buong paniniwala niya na walang asawa si Mr. In good faith, ano? In Kala good niya faith. single. Naniniwala siya in good faith. Ay baka hindi na mahabol ito ni Mrs. So, yung Kasi nakabili. innocent purchaser. Dito na pumapasok, sir, yung ating pinag-usapan ng huling episode, yung natatandaan yung mga kasamahan, yung indivisibility of title. Ayan. So, kumbaga, in good faith, and for value ang nakabili, wala nang habol si Mrs. Paano kung ang nakabili, halimbawa, yung pinsan? Halimbawa, pinsan. So, kung naniniwala tayo na alam niya na itong lupang ito ay kay Mr. at kay Mrs. at talagang alam niya na initsapera nila si Mrs. So, hindi po siya inosente dito. Hindi siya in Ano ang good tawag faith. doon? Bad faith. Bad faith siya. So, maaari pang habulin ni Mrs. ang lupa dahil ang bentahan nangyari ay may bad faith. Ibig sabihin May kasi kalokohan. walang consent si Mrs. dahil yung property na yon ay conjugal, ano? Yes, sir. Kahit sinasabi natin na single ang inilagay ni Mr. Jan, ito ay conjugal pa rin dahil sa totoo lang, nung ma-acquire nila, sila dito ay may asawa. Bagamat, komot ito ay nakarehistro na sa torrent system, pag ito ay nabili ng isang, yung tinatawag nga nating innocent purchaser for value, ay hindi na makakahabol si Mrs. Atty. George, ano maipapayo mo doon sa mag-asawa? Yun, siguro sa mag-asawa na lang tayo magbigay ng payo doon sa nagtanong natin. Kung ako, sir, ang tatanungin mo ay laging magmahalan. Magmahalan na lang kayo. Magmahalan. Okay, sinenya sana tayo ni Director at dito natatapos ang ating episode na ito, tungkol dun sa mag-asawa na sana naman ay hindi kayo maghiwalay, Ito po si Atty. Erwin Tiamson at sana po ay manood kayo ng Usapang Lupa, lagi, ha? At ito po muli si Atty. George Katigbak nagsasabing stay safe hanggang sa muli.